Ewan ko sa iba ba. Hindi ko na ine-expect na yung asawa niya is inihiga na ako. Kababata ko, katabi ko sa kama, tapos yung asawa niya is nasa sahig siya. Balik kumbaga, napapagitna ako. Kahit naman lasing ako, hindi ako pumayag na may mangyari. Yung naitaboy ko pa siya, yung nasipa ako po, ganun. Kumbaga may Kasi ulirat ramdam ka. Yes po, parang ang nangingibaba pa rin sa akin, mas mahalaga yung pinagsamahan namin nung kababata ko. Kinabukasan, nung hinatid niya na ako, yung kasi gawa ko na yung kaibigan ko, hindi pwede. Hinatid niya ako sa labasan, sinabi ko sa kanya na hanggang maaari, ayoko nang may makakaalam. Kasi nga, para din wala na maging gulo. Natatakot din kasi ako na dapat mas ako na lang daw yung pinili niya kaysa doon sa kababata ko. Anong gagawin mo kung ang asawa ng kaibigan mo ay may gusto sa iyo? Anong gagawin mo kapag bigla na lang hinihila ng asawa ng kaibigan mo ang pantalon mo? Sinasamantala ang iyong kahinaan. Yan po ang shinare sa atin ng ating top secret caller kagabi. May ginawang hindi maganda ang asawa ng kaibigan niya sa kanya. Buti na lang malakas siya at nasipa niya pa yung lalaki. Tinatanong ko nga actually, kung yung asawa ng kaibigan niya, tsaka yung kaibigan niya, magkarelasyon pa rin hanggang ngayon. At ang sagot naman niya ay, oo, may mga anak na rin sila. May kanya-kanya na silang pamilya. Pero nananatiling lihim yung pangyayaring yun sa kaibigan niya at sa mga taong nakapaligid sa kanila. Ang tanging nakakaalam lang ng sikretong yun ay siya at ang asawa ng kaibigan niya. Sa totoo lang, hindi ko mapigilang mapaisip kung bakit nagpapakasal kayo tapos kakana naman kayo ng iba. Kung hindi nyo pala mapigilan, bakit hindi na lang kayo maging single for the rest of your lives? Bakit kailangan nyo pang magpakasal? Bakit kailangan pa iparehistro yung kasal ninyo? Ang hirap pa namang magpa-divorce o anal ngayon. Sang damakbak na papeles ang aayusin, sang damakmak din na gastos. Magkano kaya yung mga pakasal ngayon? Recently, nagpakasal kami ng asawa ko. Magkano ginastos namin? Wag nyo na masyadong tanungin, uusisain. Pero imagine nyo na lang yung mga nagpapakasal na very traditional ang selebrasyon, maraming ninong, lahat imbitado, sa kamag-anak, sa mga kaibigan, sa kapamilya, gagastos ng milyon-milyon. Tapos wala pang isang taon, boom, hiwalay. Ganun na ba ang pagtingin natin sa kasal ngayon? Isa lamang itong bragging rights. Kultura, gawain ng mga nai-engage. It is more than that, kabisyo. And if you have a friend, dapat nasa kanyang loyalty mo. You think what is best for your friend. Yung kanyang best interest. Yung alam mo na kahit meron kang sasabihing masakit, pero yun ang totoo. Kasi mahal mo siya. Anyway, marami pa tayong sikretong malalaman ngayong gabing ito. Kaya naman, kabisyo, mamaya lahat ng yan
malalaman natin. 9:00 ng gabi hanggang hating gabi makakapiling nyo ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Rocky Terra, ang tagapagprotekta at tagapagsiwalat ng inyong pinakatatagong sekreto. At eto na nga po, ibibigay ko na ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files. Hanggang ngayon, ang alam nila ay virgin pa ako. Pero ang totoo, hindi na. Sa panahon ngayon, meron pa nga bang mga virgin bago sila ikasal? O napapanatiling protektahan yung sarili nila bago sila lumagay sa tahimik? O magsettle? At bakit kailangang itago o isekreto yung katotohanan ng hindi ka na virgin? Kabawasan ba ng pagkatao kapag naibigay mo na ang sarili mo sa taong mahal mo naman? Abangan niyo po yan sa aking pagbabalik. Kapiling pa rin si DJ Rocky at ikay nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na po ang programa. DJ Rocky's Secret Files. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya! May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!